Alright, let's go. So, what's up sa inyo mga kalakwacha? Welcome back again dito sa akin channel. So for today's video, papakita ko lang sa inyo kung ano ang itsura ng MEC, Modified Enhanced Community Quarantine. So kaya lumabas ako mga bossing, mga kalakwacha, is palengke day namin yun. So kailangan natin mamili ng ating mga kakainin for the whole week. Kasi kung mamalengke ako for the whole week na, para hindi labas ng labas. Today is Sunday, May 27, 2020. So next 10 Nueva Ecija hanggang May 31, ginawa siyang Modified Enhanced Community Quarantine. So iba, General Community Quarantine na. Time check is 10 AM na. Titignan natin ngayon kung ano ang guys sa market namin dito sa San City of Muñoz, Nueva Ecija, kung marami pang tao. Malalaman natin ngayon. So napapansin nyo ngayon, ano, daming sasakyan. Dami nang lumalabas-labas na sasakyan. Modified pa lang to, hindi pa siya pure na general community quarantine. Pero madami nang sasakyan. And shout out Yamaha, malapit sa magbukas yan. So sigurado, dun sa GCQ, general community quarantine, mas marami na namang sasakyan na nakalabas. So mamalengke tayo ng dry goods and then karne, ganun. Papakita ko sa inyo yung sitwasyon namin ngayon dito. So this is for documentary purposes lang. So madala akong quarantine pass pa din, para kung sakaling hanapin nila, may papakita tayo. May mga checkpoints pa din. May mga police pa rin sa kasundalo nagbabantay. For safety purposes na rin. Kasi mahirap pag nagkaroon tayo ng second wave, mga bossing. Kaya stay at home. Lumabas lang kung kinakailangan para bumili ng pagkain. At mga bossing, mga kalakwacha, pag sinabing GCQ, hindi ibig sabihin is free na tayong lumabas-labas. So may standard pa rin na guidelines na susundin na nilabas ng government natin kung anong mga dapat gawin. Kasi hindi naman nawawala ang COVID-19 pagkatapos ng quarantine. Andiyan pa rin yan. So iingat pa rin palagi. Yan, iingat pa rin tayo palagi. Isipin natin halos lahat ng tao nasa paligid natin is carrier. At carrier din tayo para hindi mawala sa isip natin mag social distancing. Galit-galit muna tayo. Wala mo ng mga hangout, wala mo ng gala-gala. Stay home muna tayo. Baka karaos din naman tayo, babalik din tayo sa normal, tiwala lang. So, unahin muna natin dito sa Friendship. Ewan ko anong tawag sa inyong mga supermarket. Pero dito, ang bilihin talaga namin is Friendship ng dry goods. Papark lang ako and then pasok tayo sa loob. Okay, medyo mahaba yung pila. So, may designated parking lot naman. Park lang muna tayo, then babalikan ko kayo. Papasok tayo. Hanggat ma... konti pa yung pila natin, okay? So ayan mga bossing, ano, pipila muna tayo. So sana hindi masyadong mahabay pila. Dito kami namamalengke sa Friendship. Ano, okay. Kasi dati hanggang dun sa loob ang pila. Ngayon maiksi na lang. And then kailangan natin ilabas ang ating quarantine pass at ID. Pila muna tayo. Okay, malapit na tayo. So maghihintay tayo ng number. So ayan mga bossing, may number na tayo. Pwede na tayong pumasok. Isa na tayong makapiright dun. Sa may tugtog. Ito yung loob ng Friendship. Kung mapapansin nyo, medyo madami ng tao. Kuha tayo ng basket natin. Alright, let's go. So this is the new normal. Naka-face mask lahat. So shampoo, kailangan din natin na hygiene. Alright, tapos na tayong bumili ng padlock. Ito ang extension, saka ilaw. Nakukot ko. Gato. Ano tayo bumibili? Ako ba? Ikot muna tayo nung makikita natin mabibili. Wala na ibang bibili natin kaya pila na tayo.
So ayan, tapos na tayo mga langkay dito sa my friendship. Tama tayo sa wet market. Okay, kakarga ko lang to, then babayaan na tayo. Okay. Alright, let's go! Parking na tayo doon. So, punta na tayo na wet market. Lalakad lang tayo. Dahil walang parking lot doon, so maglalakad lang tayo. Napakadami ng tao dito sa Muñoz. Sasabihin nyo, eh, what, andyan ka din para picturean? No. Andito ako para mamalengke din. So, tinitignan lang natin kung ano ba ang lagay ng ating market ngayon. Kung marami na bang tao. So, hindi naman natin gustong makipagsiksikan sa madaming tao na ganito eh. Na may COVID pa ngayon. Dahil hindi natin alam kung sino positive. Pero kailangan eh. Necessities natin bumili ng pagkain eh. Hindi naman tayo pwedeng mabuhay na walang pagkain. Kaya nandito ako ngayon para mamalengke. Para sa pagkain ko. Diba? Hindi tayo dito para lang mag picture, mag video. For the views, hindi lang. Poblasyon, batog. Ano, sir? Pasok na tayo. Oh, ang dami ng tao sa palengke. Oh. Back, parang back to normal. So, lalayo tayo sa mga to. Unahin natin ang baboy. Na magkano isang kilo? 200. Isang kilo nga po. 200. Next natin na isda. At magkano sa salmon? Isang kilo nga ate. Tapos na tayo sa baboy at isda. So gulay naman tayo sa saging. At magkano sa saging? Kano po? Sa saba ate. Kano po yan? Ay, wala rin mas malalaki. Hirap mamalengke ng walang mga lalagyan at may hawak ka pang helmet at may camera ka pa. Whew. Struggles of a vlogger. So ayan, sa tayong mamalengke, mga bossing. Huwi na tayo, napakainit kasi. Ayoko na. Kapakainin sa loob, kadaming tao, parang normal lang na buo. So, natatakot din ako, kaya hindi ko na nabili iba. Kaya ayoko na makipagsiksikan dyan. So, puntahan na natin yung motor natin na pinark natin. Then, huwi na tayo. Pag-usapan natin kung ano yung mga nakita natin. Dahil mainit, nagbubuko muna tayo. So, inom muna tayo ng buko. Bago tayo bumiyak. So ayan mga bossing, mga kalakwacha. Tapos na tayo sa mamalengke. Hindi ko na kinaya yung init at sobrang dami ng tao. Akala mo normal lang na ba na araw? At walang quarantine na umiiral. So nabili ko na yung mga kailangan ko. Yung baboy, isda, manok, sa mga unting gulay at prutas. E uwi na tayo, hindi na tayo makikipagsiksigan doon. Ang napansin ko lang, yun nga napakadaming tao. Kasi nung mga past days na namamalengke ako, weekly kasi ako namamalengke mga bossing. Is hindi ganun kadami. So napakakunti lang ng tao noon, talagang hindi dikit-dikit ngayon, napakadaming tao, sobra. Hindi ganun yun dati. So nagsataka ako bakit ganun, diba? So napakahirap naman kapag may isang positive doon. Kaya pinili ko na lang na umuwi. Kasi iba mabibili naman doon sa malapit sa tindahan namin. Pinili ko na lang na bumalik tayo sa bahay natin.
matapos itong COVID na to, makakalakuha siya. Kuha siya na tayo, makapag-sit sa mga gustong lugar natin. Diba? Ngayon kasi napakahirap. May mga checkpoint pa rin na umihiran. So yun, maraming salamat sa pagsama sa akin sa panibagong video na ito. Salamat sa pagsama sa akin. Kung salamat mga kalakwacha, mga bossing kong mga lakwachero at lakwachera. Salamat sa pagsama sa akin at tinignan natin kung ano ang itsura ngayon ng Sambayan under Modified Enhanced Community Quarantine. So parang normal day na ang nakita natin sa Modified Enhanced Community Quarantine. Napakadaming tao mga kalakwacha. So parang walang umiiral pa rin ng quarantine. Maraming salamat sa pagsuporta. And this is your boy, Lakwacherong Cowboy. Signing out. Peace.